nanay, tugtog kang pagpalangga nga tunay. Ang barat tiyagan ko nagamag-an, kakapoy kag kasakit na buhina. Si nanay, manggad kang panimalay. Sang kapapayi nga mapag-un kung ikaw kilalanin? Ina, nanay, mommy, mama, mudra. Bisan paano ka manakin tawgan, sara lang ang sigurado ako nga ang pagpalangga mo hindi matupungan. Ikaw ang rason nga rigya ako sa kalibutan. Siyam kapulan sa pusong mo ako ginandaman. Tanan nga oportunidad imo gintalikdan. Tungod para kanimo, ako ang pata nga bulahan. Himuon ang tanan bilang sangka ginikanan. Samtang ako ginapusong ang imo paghalong sangka handumanan. Prenatal, check up kag pagtuman sa ginahambal kang midwife gintuman. Pagkaan ka prutas kag laswa nga masustansya. Imo ginhimo para ako mabunag nga healthy kag may resistensya. Sa una ko nga hibi nagturo ang imuluha sa kalipay. Ginpangako nga ako lupos nga palanggaan kay imaw ni tatay. Pulaw bugtaw sa pagpantay kag katuyo ginaagwanta. Kinahele sa mga braso samtang ikaw nagakanta. Sa una ko nga tikang, kamo ang nag-alalay. Sa una nga mga sala, kamo ang nag-agubay. Ako gindapit kag hugot nga ginkaptan. Ginpabangon kong magtasma, hasta sa makamaan nga isarahanan magdalagan. Ikaw ang akong una nga nangin maestra. Gintudloan magkapit ka lapis, hasta makamaan magpasa kang abakada. Kaglabaw sa tanan, imo ako gintudloan kang mayad nga pagbinatasan. Respeto kag pagpalangga sa tanan nga oras, sa isig kapareho kag kaninyo nga mga ginikanan. Ikaw nanay ang kasanag sa aton panimalay. Kung rigyan ikaw, tanan nangin masulhay. Ang imo katandes kag kaaram sa pagdara ka mga problema. Ang nagapabakid kag nagpasadya kang aton pamilya. Sa inyo pagpanikasig kag pagtimbanganay ni tatay, kami natugroan nyo kang kabuhi nga matawhay. Nanay, kaangay ikaw kang kandila, nagatugro kasanag sa amon pagpanglakaten. Handa nga upuson ang kaugalingan, matugruan lang kami kang mayat nga para abuton. Ang sakripisyo mo hindi mapaydan kapira ka beses man. Ilabiranggid kung ako may kasakit nga nabatyagan. Mas triple ang kasakit nga inyo na aguman. Nagahagan-hagan ang kabugat ka mga problema. Tungod ikaw haros ang nagapasan. Ikaw sang kauring nga nangin sangka brilyante nga bato. Nagakinang-kinang nahimo tungod sa mga puwersa kang pagtiraw nga naagyan. Nangin mapaskeg kag hindi matupungan. Wara ti may makasarang. Bahel ang balor, lapaw sa tanan. Mga laygay mo hindi ko gid malipatan. Ang mga hakes mo ang akin tarangpan. Sa magaling nga kalibutan, ikaw ang akin pahuwayan. Ikaw ang pirmerigyan. Talikdan man ako kang tanan. Sa sakripisyo mo, pagpalangga kag pag-atipan nga warat liwan. O nanay, salamat sa tanan-tanan. Ikaw ang akin manggad nga hindi maislan. Manggad nga samtang ako gakabuhi, pagatipigan. Hello everyone. Hey, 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 yo. What's up guys? What's up? Guys, so maraming salamat at inyong pinakinggan at inyong pinanood yung
unang bahagi nitong video na to. So, mayroong mga pictures na ginamit tayo. Yun po ay kinuha natin sa Facebook na post ng mga kaibigan natin sa Facebook. So, sorry po kung hindi ko po na-mention yung, hindi ako nakapag-comment doon na ask ng permission para gamitin yung litrato. But I know na proud kayo sa inyong mga parents, yung mama, mother, mommy, and so sana po ay mapagtawad niyo po ako sa paggamit ng mga litrato nila. Okay, but syempre no, Happy Mother's Day po sa lahat. Kaya syempre sa akin, nanay doon, Happy Mother's Day. Mahiyain. And syempre, Happy Mother's Day din sa lahat, lalo na sa ating mga subscribers and supporters ng nanay dyan. Maraming salamat po at patuloy kayo sumusuporta sa ating channel. And syempre, no, isang malaking shoutout po kay Ma'am Sheena Cordero. Si Ma'am Sheena po ay isang matalino and mabait na kaibigan ko noong high school. And dati kong kaklase noong high school din, matalino yan. And napakalupit ng ginawa mong tulad, ma'am. Okay, so sorry kung hindi ako nakapag-ask ng permission para gamitin ang tula mo sa special day na ito. But credits to you. Si nanay? So, ang lupit po ng tulang ginawa niyo. So, Happy Mother's Day sa iyong mama. Kay auntie dyan, Happy Mother's Day. And syempre, isang shoutout din kay Sir Rodel. Sir Rodel, pasensya po, hindi po ako napag-ask ng permission para gamitin ang music mo. Pero, malupit din yung music mo, kaya nilapat natin dito sa ating video. So, Sir Rodel, sorry po. Okay, and Happy Mother's Day po sa iyong mama. And syempre, kung gusto nyo pong mag-subscribe sa YouTube channel ni Sir Rodel, okay, so papakita natin dyan. Dito. Saan dito? Pakita natin mamaya. Okay, lalagay natin yung kanyang pangalan ng kanyang channel. Okay, so ayun na nga guys. So maraming salamat sa lahat ng mga nanay dyan. Syempre sa aking nanay, sa mga naging guro ko. Maraming salamat. Happy Mother's Day sa inyo. Sa lahat ng ating mga frontliners na mga nanay dyan, Happy Mother's Day sa lahat. Okay, and sa lahat ng nanay all over the world. Okay, Happy Mother's Day sa mga kapatiran namin at sa lahat. So keep safe po, sana po ay matapos na itong COVID-19 para tayo ay safe na and free na tayo sa paggala-gala para kapagawa tayo ng mga bagong video na nasa labas. Okay, so but for now dahil hindi pa pwede, dito muna tayo. So pero maraming salamat pa rin sa sumusuporta. Okay, and syempre sa mga kaibigan ko, Happy Mother's Day din pala sa mga nanay na mga kaklase ko ng high school, kaklase ko ng college, kaklase ko ng elementary. And Happy Mother's Day sa lahat na nakasama ko sa YouTuber. Okay, maraming salamat sa Team Paru-Paru. Happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers dyan. And sa Team Bagang, Happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers dyan. Especially dyan kay Doc Chris. Okay, hello Doc. Happy Mother's Day sa inyo. So ayan guys, nandito lang tayo at Happy Mother's Day po sa lahat. Keep safe. God bless.